Sila mga ka-click 160. So wala na tayong intro para sa mga tamad magbasa ng manual dyan. Nangyari kasi sa click ko is nawala yung beep sound or nakamute siya. So try natin i-on. Wait. Ayan. So yun, di siya nagbi-beep. Ayan, naka-on na po yung unit. So off natin, then ibabalik po natin yung ano niya, yung beep sound, or i-unmute natin siya. So first gagawin natin is dapat naka-lock siya or naka-red yung dito, para yung parang may wifi na ano, nasusian. Then dito, so okay na din to kahit naka-green or naka-red to. So yung gagawin guys is press mo dito 1 second. Huwag mong i-hold ha, yung ito, yung parang may susi na naka wifi. So press mo ng 1 second and then follow up press yung taas. So yun, dapat press 1 second, then dito din kagad follow up press mo dito. So dapat magbi-blink siya ng ganun. So try natin. Iyon natin yung ano, yung sorry, naka-off pala. So ayan. So ayan guys, nagbi-beep na siya. So para naman i-mute or gusto mong mawala yung beep sound or parang naka-silent mode siya. So same process din. So need natin i-lock. Then 1 seconds, then 1 seconds. So yun. Dapat nagsa-stay yung ilaw niya. So try natin i-on. So ito, i-on natin ulit guys. So dapat naka-mute na to. So ayun guys, naka-mute na siya. So sana nakatulong. Thank you.